ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Tonette's Secret File. Si Tonette nanilisan ng taong minamahal niya. Dapat sila'y ikakasal na. Pero may nangyaring hindi maganda. Kinuha na ng may kapal ang kanyang sinisinta. At siya ay naiwang mag-isa. Well, pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jason. Condolences sa iyo, sender. Magpakatatag ka. Masakit talaga mawala ng taong minamahal. Alalahanin mo na lang yung mga magagandang bagay na ginawa niya para sa iyo and yung mga good memories na pinagsaluhan ninyo. Yun lamang po. Maraming salamat, DJ Rocky from Jason. Ito pa sabi ni DR. Yung tito ko nagkaroon ng stroke tulad ng boyfriend mo. Mahirap talagang makita na yung taong mahalaga sa buhay mo na nahihirapan sa isang traidor na sakit. Pero ikaw ang naging lakas niya. Para lumaban pa siya sa sakit niya. Kaya nalulungkot ako sa pinagdaraanan mo. Yun lamang po, DJ Rocky. Naway gumaling na rin ako sa sakit ko. Tinatrangkaso po ako. From DR. Uy, get well ha. Eto pa sabi ni Charles. Yung dadalhin mo sana siya sa dambana pero dinala mo na siya sa huling hantungan. Ang saklap nun. Yung iba nga dyan kung saan yung gusto nilang venue sa kasal. Alam nyo kung saan? Morgue, charot with harot. Well, kidding aside, I'm so sorry for your loss. Pero wag sanang samahan yung part na mabait naman siyang tao pero kinukuha siya ng may kapal. Wag sanang samain. Itong samahan. Ano pa pinagsasabi ko dito? Minsan 'di ba, parang iisipin mo, wag na lang kaya na maging mabait. Kasi kapag mababait, maagang kinukuha. Maging masama na lang kaya. Kasi kung sino pa yung mga masasama, yun pa yung mga matatagal yung buhay. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si JP. Condolences sa ating SF sender at sa family. Sad story naman today. Moving forward, gawin na lang buhay ang alaala ni Mark sa buhay ni sender. Wala naman ako maipapayo pero moving forward para sa SF sender natin. Yun lamang po, late listening lang, gumawa lang po ako ng something. Happy Thursday, ingat po pag-uwi. We thank you so much. Ito pa sabi ng ating kabisyon na si Boba. Ay, grabe naman yung pangalan mo, sis. DJ Rocky, napaiyak ako sa secret file ni Tonette. Minsan na rin ako nalagay sa ganyang klaseng sitwasyon ni Tonette. May mga isinakripisyo ako para sa taong mahal ko. Pero hindi sapat yung sakripisyo na yon para humaba pa yung buhay niya. Well, one thing I realize, masyadong maiksi talaga ang buhay. So you have to make the most out of it. Mahalin ang mga taong dapat mahalin, alagaan ang mga taong dapat alagaan. Iparamdam sa mga taong mahal na mahal mo sila. Huwag kang magsasayang ng panahon dahil bukas, baka hindi mo na sila kasama. Yun lamang po from Boba. Thank you so much, Boba. At marami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Marami pong naiyak. May ibang mga nasaktan. Yung iba, naalala yung taong
minahal nila na nawalay na sa kanila. Isa lang to sa mga kwento na punong-puno ng pagmamahal at pagsasakripisyo. Imagine, okay na sana yung storya nila eh. Wala pang 7 months, na-engage na. Tapos 2024, dapat ikakasal na. Pero hindi na natuloy yung kasal. Dahil, kinuha na siya ng may kapal. Yung dapat sana, love story na Cinderella kind of love story. Or masyado namang OA yung Cinderella love story. Yung tipong parang happy ending na siya. Papunta na siya doon. Pero biglang parang, naging sad ending. Yung akala mo magbe-build pa kayo ng family together, magkakaanak pa kayo, matutupad yung dream wedding ninyo na kahit simpleng wedding na civil wedding, basta alam nyo mahal nyo yung isa't isa, then go. Yung tipong walang pagpapanggap, walang iniintinding iba, basta alam nyo lang mahal na mahal nyo yung isa't isa, and that is the kind of love na gusto nating maranasan sa mundong ito. Yung klase ng pagmamahal na puro, yung basta masaya ka masaya ako, na basta okay ka okay ako, and vice versa. Hindi lang siya isa-isang tao nagmumula, kundi both lovers, ganun yung nararamdaman para sa isa't isa. Tunay na klase ng pagmamahal. And that is so rare to find these days. Ang laki ng sinakripisyo ng ating sender. Pero nandiyan ka na kapag patatag ka, nagpakatatag ka para sa kanya. Na kahit hinang-hina ka na, pero nilaban mo pa rin. At alam kong walang kahit anong salita na makapagpapahilom dyan sa puso mo. Walang salitang manggagaling sa bibig ko, nagagamot sa sugat, o pupuno sa kakulangan ng nararamdaman mo ngayon. You are grieving. You are sad. You're lonely. And that's completely okay. Na kahit ilang taon pa yung lumipas, kahit ilang araw pa yung lumipas, kahit dekada pa ang lumipas, basta alam mo yung taong yun, hindi mo na mahahawakan ng pisikal. Hindi mo na mapipisil yung pisngi, hindi mo na maaamoy. Hindi mo na mahahalikan, hindi mo na mayayakap. Masakit pa rin. And every single day of your life, you'll think about that person and you will miss that person. Yung pagmamahal mo para kay Mark and yung memories ninyo na pinagsaluan ay hindi mawawala. Hindi yan mawawala. Pero tuloy lang sa buhay. Na kahit merong nawala, eh hindi ka pa rin naman nag-iisa. Sa mga kabisyo po natin out there, na nawalan ng minamahal sa buhay, they say it's so comforting to know that they are already with the Lord, or that they are no longer in pain. But the reality is, it's still painful to know that they are gone.
Susulitin ninyo yung bawat araw na nakakasama ninyo. Yung mga mahal nyo sa buhay. Paramdam nyo sa kanila na mahal nyo sila. Huwag kayong mag-aaksaya ng panahon na ipadama sa kanila yung pagmamahal na yun. Yung tunay na pagmamahal. Kung may galit, ay, mga siguro 1 second lang. O 10 seconds lang. Baka mamaya hindi ka na mabigyan ng 20 seconds para sabihin sa kanya na I'm sorry. At mabalot ka ng puro pagsisisi. You do everything that you can. You have so much love to give. Parang may biglang hangin na pumasok sa lalamunan ko na parang nagpakati ng lalamunan ko ngayon. You have so much love to give. And you give it to these people na grabe din magmahal. Anyway, sa mga kabisyo po natin na gustong mag-share ng kanilang secrets, pwede rin naman raketera@gmail.com. And if you wanna call, mamaya po ang programang Top Secrets. Pwede ka makapagbahagi dyan ang inyong pinakatatagong sikreto na hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tonette's Secret 5. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.